Wala ti pag-o. Unsa gina luto ninyong ano kasi di ba prito ratan. Hello mga ka-JB. So, mag-start tayo ngayon sa boneless. Magdibong tayo ng chicken para sa fried chicken para sa atong mga bisita. Yeah. Kailangan natin magpapaimpress sa kay Madam Mamaling. Sana all may So ngayon, muna. Mainit ang mantika. Nakaprepare na rin yung tinapos natin. Lagyan natin ng asin. Ping, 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 ping! Ang masugat po. Ito. Parang professional lang yung nakagawa ng ganito. Hindi, ginawa ko lang to guys ay mga ka-JB dahil para mabilis na lang yung pagka Uy, nauna din na siya. Tapos na mabilis na pinagwasan yung gamasin mo. Gamasin mo natin para bumidal ang sarap. Ang laki oh. Wala kayong nakita no? Ako rin, wala rin ako nakita. So ito muna yung maliit. So, ganito maghiwa ng sibuyas. Pag-arawan dapat ganun. Pag-arawan. Pakyawan. Tapos dapat dito tumingin. Yan. Pwede kang masama. Okay lang din mo na. Gamit ah. Dapat yung plano ang tawag ganito. Bale, ganun lang. Pwede rin yung ganitong paghiwa. Para walang ingay. Pero ito, ano yung ito kasi makalat eh. Dapat yung malaki ano. Pag sa Japan, gano'n. Pag Pinay, gano'n na. Very good po. Very good.
Ay, bang sponsor. Yun, tapos na. Ano pa na? Ako na igawa, kapag gawa ko, kung ako sauce ano yun yan. Ako na Japon eh. Gravity's holding me back. I want you to hold out the palm of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say, and everything gets in the way. Seems you cannot be replaced, and I'm the one who'll stay. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was. In this world, it's just us. You know it's not the same as it was. As it was. As it was. You know it's not the same. Answer the phone. Harry, you're no good alone. Holding me back. Gravity's holding me back. Nani may exhibition. Siguro ikaw. Isang ano lang. Yun lang ito. Ito, isang ganon, kulo. Yan na yun ang nangyayari. Sarap. Next, pinag-aawag ko ano. Alright mga ka-GB, ito na si Mama Leng. Sana all. Sana all na lang talaga. Kagut. Maganda na. Ang galing pang tumagot. Mulaglahi also? Sana all. Bahala ka diyan. Para hindi siya aabot sa kasama. Pag umabot sa kasama, alam mo na. Sigurado na jud ko ikaw ra jud akong gusto. Kahayag sa kong kalibutan, dili na jud ti kabuhian. Untai mo ng tuhuan, lisod muling isa upang bisag sige na lang tag-away. Ako mga kwano, mga agawit. Oh, mahal, ikaw ayaw lang una ang sulti sa uban. Gunit sa kong kamot, di ti kabiyaan. Oh, ikaw radyut usa. Andam
kumo atubang sa imong Tike mga agawit. na ikakapalangga sa among lugar. Dadunti ka magpalayo una ta sa syudad, ariratas bukid magpabuntag. Andam kumosa ka sa mangga kong mangala na ka, kabog na sa hangin na nga mikos imong kagwapa. Diri rakos ubos kay basinog mahulog niya ka. Oh mahal, tika ayaw lagong na ang sulti sa uban, gunit sa kong kamot di ti kabiyaan. Oh ikaw radyot usa Okay. Tapos meron kami nakandang oyster soup or tuyo. Kayo manis. Okay na. So, hi mga ka-good vibes do. Tutuan ko ni Chef Rose kung paano gumawa ng gravy. Na homemade gravy. Dahil nata kailangan mag-ato sa McDo or Jollibee. Ano yung gravy na yun? Jalido. Jalido. Jalido tsaka makdo. Jalido. Yeah, will you marry me? Di gugma taka, isinggit na ko sa paborito niyo ano? Atay ilog langga. Oh ikaw radyod isa, wala ko'y labot sa uban diha, basta ikaw radyod isa. Oh mahal, Sige, simulan na natin ang paborito ni Mali. tawa sa Here go. Meron siyang atay. oh ikaw Atay ko. Ngayon, ikaw magtiga. tubang sa Bisa ng mga 1 minute, ay 30 to 1 minute. Hanggang sa mag-golden brown siya. Merong extra. May mix doon. Merong extra eh. Okay. Hanggang. Hindi ka kasali sa vlog. Bayad kami. Ito hindi. Here you go. Taas! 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 Tapos, third that, meron tayong hinilang isang basong tubig. Pero yung gagamitin natin kalahati na kasi yun yung bayan. Paminta. Paminta na hindi bayad. Kinuha ko lang doon sa kapitbahay. Tapos yung oyster sauce, kinuha ng kaibigan ko sa kapitbahay din nila. So, hindi din bayad. Lahat kinuha sa kapitbahay. So, tinitipid mo ako. Ganon. Hindi, supportive din talaga yung mga kaibigan. Para tinitipid mo ako ka. Ito, bigay ng ninang ko. Shoutout kay Ninang ha, galing sa US. Sa Magic Sarap ha, wow ha. Alright. Bam. Sila yung masarap na pagkain. bakit kapag kasama kita ang mundo ko'y nag-iiba? Bakit kapag kapiling kita ang puso ko'y sumisipa? Hayop, tinitipid mo ako shit dudes. Aking pag-asa Kumalit. Sabi niya, wag mo daw ako tinitipid. Uy, Patatas. Galing sa kanyang ng tula ng kaibigan mo. talsik na naman yan. Okay guys, tignan nyo lang.
Hindi mo kaya ka na. Dapat sa akin ka tumingin. Kasi nagtitigil na tayo. Alright! Magkuntay, ganda ko kira. Pinatuyong adobo na with potato. Inana ito to, may tambot na yung nagtinig kanyari. Inana yung may tambot. Kasi itong, ano to no? May nagtinig. Yan na. Ping, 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 ping! Yay! Audience! Tapos, putulan mo lang ng ganito. Pag gusto mo ng design, putulan mo lang. Dapat ang kamamay. Bayad yan. Fried chicken. Para sa mga audience. Yes. Alright, tapos nilagyan natin siya ng movie. Dapat kainin mo lahat ha. Simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako, ang tanging ligaya ko, simpleng tulad mo. La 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 la. Yay! Thank you, Ship Dods. Mabusog jud ang all. Kulangon gyud ning rice.